Ako itong asawa na ko ba? Sa mo ko ano may gutom na biya kayo. Sige na, pat kabaso lungagon na maglungag to. Di ba magtarog sugo? Asa naman ko ano ron, nila mo muli ko dito. Sa asa mo kumadto eh. Ay tama, may kaon dito. Kanyo na kong kaon dito eh, gutom na kaayo ba? May buntag, nay, tay. Wow. Ang gagaon. Sudan, puspus talong. Di po gumakaw gulay. Wala, po gumangayog kaon ito eh. Kaon na ako niya eh. Gutom na kayo ba? Wala, nagtambay. Saan nga, kaya niya eh. Saan na ako ni ba eh? Ang gutuma. Asam kumato ni pwede ka tuod ng lugar dre. Saan eh? Andreo. Kailangan ba kinabay hinog yung sito dre? Itan eh. Gutom na jud kayo ba? Oh, wala magitigi kaon ikaw pod. Sito na kaon na dre makamot may pulser ni. Tara na, masudlan lang ang tiyan. Importante, masudlan ang tiyan. Hey! No. Lumag po tayo. Pwede na nakugisi na. Alam niya eh. Ah! You fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong. May lugar na eh. Ilang ang kwarto. Pamilyar ko sa kwartong na ako. Kasi pasahero to ako na to biyokon be. A few inches later. Isa mo ka? Dapat sa mga pre? Isa di ka? Wala, kilas ko kain noon. Wala yung mas. Oh, ay paringkim. Kasi mo ka? Sino ka nito? Dapat sa mga pre? Lagi, tutok. Ha?
problema mo naman kaginhanog ka no. Isa ka kalibutan. Sawa lagi. Ano day? Mo ko'y klaro mo sugo ko. Nga nang may kailangan sugo daw. Sugo ko niya, palungag. Oh, unya Upat ka- luwag naman day. Oh, pasong palungag ko niya, kupat ka baso. Oh, upat ka pisip. Unya, may problema na upat ka ba Oo sumagluwag man, man. natanong ang sugo. Oh, ano sa may sugo? Di, lungag, kupat ka baso. Baso na rin lungag. Ang mayroon po kang latahon kay mong asawa kay lungag po kang upat ka baso. Kung man siya, kupat ka baso. Upat ka basong bugas, upat ka basong takos siguro. Na bugas. Ako niya tanong ang sugo. Oo ba yun, di tanong ang sugo. Sa pagdating ni ron. Tao mo na ko ni Ron. Ano naman ka dali? Ayaw, kahapon ba ikaw ikaw na? Sige, bakbak ka sa asa na yung lugaran eh. Nakita ko ka, lamusituan ito, diba kasluman lamusito ito. Sino po rin no? Mas napitan mo sito po rin no? Yung ganun no, pinutamis ang lamusito. Pagtupod ganyan ko rin, kaon gikaw lumusito itong niagi pong adlaw. Paslum kiday no? Ako na matabangis ako tulog eh. Ito na naman ka dire, tabang na ako. Unsa po, itabang na ako sa mga pre, kabalo na masahero ramang ganay ko. Ay, tama kay Pre, na masahero ka. Katong asawa, kailangan na ito kwarta para mulian. Nang mo ito kwarta. Kwarta rin ko, masahero mo ano? Oo, masahero ko. Masahero po ko. Masahero ka niya sa mga motor mo. Ay, nabagitan motor. Masahero ko, ngawa ko yung motor. Pwede de. O pwede. Saan man? Ako konduktor ni mo. Doktor ako. Ikaw, ako konduktor ni mo. Ako yung manawag pa sa'yo sa bus ba? Wala ko ka-testingan na pre ba, pero Testingan na ito, Aron. sige pre. Exciting. Pero gwapo rin siya, dawag income na. Eh ano, duha naman tayo na trabaho, di doble ang pilitis sa pasahero. Bitaw, tama. Oh. Tama, okay. Pilitis sa pasahero 20, yaka duha man ta, 40 na. Tama, matagaan ang kwarta kong sawa, mulian na to siya. Testingan ta na to. Testingan to, tara. Okay, tara. Ay, kulang pre. Daw ka mo sa pre. Nas tubangan. Tubangan? Oh. Tanggalan na yung mga ilig, buwag, para na pasahero na. Tanggalan na, pinakagpan pre. Ito ay puli ato tre. Ito maglingkod mo. Tara. Tara pre, pwede yan pre. Asa mga ako biyahe? Isa basta sa nato. Na, Ito ay basta naman eh. dali ra na pre. Kuan, ako konduktor ni mo. Okay. Ikot ka na buti ko kandi ko. Okay na kayo pre. Saka masayro dyan. Tutunahan. Ako yung manawag. Tutunahan. Madam! Ay, wala ka pre. Asa maga? Sakay sa... Pero ko doon ako. Saan ako pasakay na? Magkadas tubagan. Pwede mo kadiriyo. Ay, atira. Dili ko masakay. Ay, Pwede lagi na. Kaso nasol pa may tabok-tabok. Hindi ka mo sakay. ano na? Takot. Konduktor man eh. Di ba pwede wait. Konduktor ang driver. Pero saan ako mag-doktor? Jeep naman ipas. Pwede na sa single ka. Ano ba magkukarag sa single dam? Ay, atira. Dili ko masakay. Alam mo yan. Siyam sakay daw pre. Ikot ka na ba siguro kandi kartiya. Pati mo. Alam nga, di ko masakay na. Jeep na lang ko. Saan to? Tara na. Nahan tayo na. Alam mo. Bahala siya na. Bahala. Mauga ka na. Bahala ka na. Ay, bahala na lang daw. Bahala ka na. Biya ka na wala. Saan na ito ni pre? O may manakay pre. Ano ko kuminom siya mga purma na kuha niya eh? Kita po rin mo sakay ito nga pasayro niya. Atong style na to. Pre nga. Madlok hindi mo sakay mga pasayro kay naman ka dito bagay 70 wala dito sa likod. Ignorante na yung mga pasaheros tagong god. Di man manakay o ganing naiponduktor mo singgol. Andan magud nila gud doktor. Basar magug jeep. Saan ako ni pre? Masang usawa ito ba? Kaman tayo ay mayo na una na ko pre. Adto na lang na ila Parinjon. Ako sa mga talaga pa rin dyan. Dungit mo, wag naman sa problema sa Parinjon. Uy. Okay to dito kay ay Mongolian dito makawala gamay sa problema ng Mongolian pre. Ama no, Dami ay ang Mongolian pre ba makalimutan sa problema kadali. Mongolian no, maka-bright no. Oo, tinuod. Tama. Ang problema, sa galit lang Parinjon, madod ka. Oh, katod la Parinjon. Naman kayo Mongolian dito.
Hindi mong gulayan taghan sila ate. Tara. Tara. Oh, ay na. Ay, wala naman tayo pasahero. Di naman tayo. Dili, face man daw. dili naman tayo masahero. Dili na lang ka sa likod para madali tagdagan. Maglisod tag dire. Adri na lang. O, dili na lang. Sige. Tara. Ah, kunyawa, pwede mo maka... Ay. Okay na. Mina. Sige, dalapit ah. Pita, sige dito. Sige, sige. Tara. Hindi lang pre. Pwede dito, pwede. Lakpan ta. Tama yung milik mo ron na karandulan eh. Ano lang ah.